Turn your Bibles with me to Psalms 85, verse number 6. Psalms chapter 85, in verse number 6. The Bible says in Psalms 85, verse 6, everybody read, "Wilt thou not revive us again, that thy people may rejoice in thee?" Heavenly Father, thank you for saving our soul from the eternal damnation and fire of hell. Salamat, Panginoon, sa langit. Salamat sa ginawa ng Panginoon Jesucristo, namatay sa krus, inilibing at nabuhay muli. Panginoon, just to reflect on your love upon us is enough today. I pray that you bless the message that I'm going to share. Enable your servant. Give me physical strength and mental strength and spiritual strength that I could share this message. Thank you, Lord. I pray that you will indeed revive us today. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you very much. You may now be seated. Lahat nga po ng ligtas, raise your hand. If you know you're saved, raise your hand. I want you to look. Sabi mo siguro, Pastor, ngayong ligtas na ako, how am I supposed to live my life? Now that I am saved, now that I have Christ in me, how am I supposed to live my life? Turn your Bibles to 2 Corinthians chapter 5. 2 Corinthians 5, verse number 15. Okay? 2 Corinthians 5:15. Nandyan po sa screen ang outline. So, let us read the verse together. Read. "And that he died for all, that they which live should not henceforth live unto themselves, but unto him which died for them and rose again." Listen. Ang tanong, ano yung tanong? Pastor, now that I am saved, now that I have Christ in me, how am I supposed to live my life? That's the answer. Yan ang sagot. Mabuhay ka, hindi na ngayon para sa sarili mo. Sabi mo sa katabi mo, you are no longer living for yourself. Tell your seatmate. Stop living for yourself. Okay? Kaya wala na sa Kristiyano yung ito ang gusto ko, ito ang pangarap ko, ito ang nais ko, ito ang buhay ko. Now, if you are saved, the Bible says, you are no longer living unto yourself. Ibig sabihin, whatever you do, whatever you think, whatever your plan is no longer unto yourself. The word unto, agpaay. Pastor, di ba pa ako nagtatrabaho para sa akin? Hindi ba pag ako nag-aral para sa akin? Mga kapatid, totoo, pag nagtrabaho ka, ang kita sa'yo. Pero ang lahat ng kita, ibinibili mo para sa'yo. But listen to me. Whatever you do for yourself is only because you would like to live unto the glory of God. Yan ang dapat maintindihan ng bawat Kristiyano. Look at it again. You are no longer living unto themselves, but unto, merong isang awit, what am I living for, if not for you? We are not living for anyone. You're not living for me. You're living for the Lord. So pag tinanong mo, Pastor, now that I am saved, I'm a Christian, I'm a child of God, how am I supposed to live my life? Listen, live for God. In other words, whatever you do, whatever you say, whatever that comes into your life, lahat yan, rendered and dedicated for the Lord. Halimbawa, kumakain ako araw-araw. Bakit ako kumakain araw-araw? Para mabuhay. Ba't ako nabubuhay? Para sa Kanya. Halimbawa ikaw, karpintero ka, mapangkaagubra, tapno da kwartam, anan mong ta kwarta, igatang mo't makan, anan mong ta makan,
pakanam ta sarilim, apay, tapno agbiag ka, tanong, apay ngagbibiyag ka, para gan ko na. In other words, in your life, dati wala si Kristo sa picture ng buhay mo. Wala si Kristo sa ambisyon mo. Wala si Kristo sa desire mo. Ngayon, suddenly, everything is changed because your desire, your goals, your priority are totally changed. Nagbago lahat sapagkat kinoconsider mo na ang Panginoon sa buhay mo. Dati hindi mo kinoconsider yan. Kaya nga hindi ka nag-church kasi hindi mo kinoconsider ang Panginoon. Kaya nga nakikiinom ka, nakikibisyo ka kasi hindi mo kinoconsider ang Panginoon. Kaya nga hindi ka nagbabasa ng Bible. But now, lahat ay nagbago sapagkat kinoconsider mo na ang Panginoon. Halimbawa, nung wala ka pang asawa, wala kang inisip kundi sarili mo. Ngayon, pag may sahod ka, kinoconsider mo yung asawa mo, kinoconsider mo yung anak mo, kinoconsider mo yung pag-aaral. So yung dating kinikita mo, hindi na lang sa'yo yan, para sa pamilya mo. Because you're now considering your family. Same thing. Pag ligtas ka, pag tinanggap mo si Kristo, ang sinasabi ng verse na ito, mga kapatid, hindi na yung sarili mo ang kinoconsider mo, kundi Him. Nasaan na yun? Him. Ito, sino yung Him? Jesus Christ. You're no longer living unto yourself, but unto Him, which died for them. Sino bang namatay para sa'yo? Jesus. And rose again. So listen, namatay si Kristo, inilibing at nabuhay para iligtas ka. Ngayon, tinanggap mo siya bilang tagapagligtas. Bakit ka nabubuhay? How are you supposed to live your life? Live your life for Jesus. Maliwanag po ba? Sabi mo sa katabi mo, live for Jesus. Are you living for Jesus? Are you living for Jesus? Let us see the marks of a Christian living for Jesus. At makikita mo na pag wala na ang mga bagay na ito sa'yo, ikaw ay nasa tinatawag na backslidden stage. Are you following? If you're living for Jesus, listen now, kung seryoso ka na para sa Panginoon, dinedicate mo ang buhay mo para sa Kanya, ito yung mga magiging marka o traits ng buhay mo. Are you following now? Like for example, okay, amuyin nyo si Tita Teresa. Kahit naubos na ang mga blessing niyan, amoy Hawaiana pa rin. Tita Beng, subukan mong amuyin yung damit niya. Wala kang maaamoy na ganyan dito sa Pilipinas. Kahit lagyan mo pa ng Irish Spring yung cabinet mo. Kahit ipalaba mo pa yan sa laundry. It will never smell as that dress of Tita Teresa. Kaya, pag galing Hawaii, halata mo yan na galing Hawaii. Hindi mo yan maikakaila. Pag galing Hawaii, mga kapatid, halata mo sa salita, Hawaiana. Except siguro si Tita Teresa. Kasi pag galing Hawaiian, yeah. Pag nag-English yan, grabe, di ba? Let's go to Lawag. Where's my bag? Galing Hawaiian. Number 3, pag galing Hawaii, malalaki ang kwintas niyan, mga kapatid. Parang kadena ng motor. Ibig sabihin, pag galing Hawaii, hindi niya maitatago na siya galing ron sapagkat may mga certain bagay na makikita ka as characteristics na siya galing Hawaii. Same thing. Pag ikaw ay Kristiyano na and you give your life to Jesus, you gave your heart for Him, and you're living for Him, there are manifestations. Na, on the other hand, pag hindi nakikita sa iyo ito, dalawa lang yan. Una, malamang wala pa si Kristo sa buhay mo. Or number 2, pag nag-profess ka na sinabi mo, Pastor, tinanggap ko na si Kristo. Ikaw ay nasa backsliding stage. Ibig sabihin, nanlalamig kang Kristiyano. Okay, so let us see today what are the marks of a revived Christian. Or what are the things that we should pray
that God should revive in us. Would you like revival? Nang runa kada kayo nga nabayagan ka kapsat, di kayo pa'y maka-amenan. Grabe kayo. Ha? Kailangan yung ma-revive. Okay. Number 1, ask the Lord to revive your strength. Ask the Lord to revive your strength. Isa sa mga katangian ng isang Kristiyano living for Jesus is strength. What is strength? Anong ibig sabihin ng strength? Strength is physical, mental, emotional, or spiritual capacity to overcome challenges, endure afflictions, and accomplish tasks. Gusto kong makuha nyo yung tatlo. Ang isang Kristiyano na revive o Kristiyano living for Jesus, meron siyang kalakasan. Kalakasan na ano? Ito, tatlo. Makikita mo sa kanya na meron siyang lakas na gawin ito. Number 1, to overcome challenges. Sino po sa inyo ang merong mga struggle sa buhay? Taas ang kamay. Hindi nyo ba tinatanong sa sarili nyo, how can I overcome my struggles? You have to ask that. Kasi po, huwag nyong hayaan na yung mga challenges ng buhay maging dahilan na hindi ka makapaglingkod sa Panginoon. Kaya dapat tanungin mo, how can I overcome my struggles in life? The answer to that is what? You need strength. Are you following? You need strength to overcome. Parang, alam mo, parang ito ay isang coconut tree. Dumating ng bagyo, baha, malakas na hangin, nakatayo pa rin dyan at nagbubunga. Yan ang kailangan mo, strength. I don't know your struggle, siguro financially struggle. Nandito ka sa church, nanghihina ang loob mo, naiisip mo pa lang yung dami ng utang mo, nanghihina ka na. Naiisip mo pa lang na wala kang pampaaral sa anak mo, pinanghihinaan ka na ng loob. I don't know, but your struggle has its way of making you weak. Madi-discourage ka, madadown ka, madi-depress ka, matutulala ka. Maybe your struggle is not financial. Maybe your struggle is family. Meron kayong hindi pinagkakaunawaan ng asawa mo. Nandito ka, nandito kayo pareho. Pero hindi mo alam. Hindi natin alam, may problema ka pala sa asawa mo. Huwag kayong magtaas ng kamay. Sino ngayon sa inyong may struggle sa asawa? Oh, pinanghinan ka, malamang may problema ka sa mga anak. Maybe your children, they are rebellious, they are disobedient. Hindi nakikinig sa'yo, iniisip mo, Pastor, sa totoo lang nandito ako sa kapilya pero ang anak ko wala dito. Ang hirap, mahina, nanghihina ang loob mo. I don't know your struggle. But yet, in spite of these struggles, hindi ka dapat tumigil. Bagkus, mas lalo ka pa dapat naglilingkod. But how, Pastor? I don't have the strength. Kaya kung ang tanong mo sa akin ngayong umaga, Pastor, how to be strong? That's a wrong question. That's a wrong question. Because you can never be strong. You have no strength in you to overcome your struggles. Kaya wag mong tanungin, paano maging malakas? Huwag mong tanungin yan. Ang dapat mong tanungin, papaano ko makuha ang lakas galing sa Diyos? Because if you are asking, how can I be strong? Then you are telling, meron akong dapat gawin sa sarili ko para lumakas ako. Wala. You cannot be strong on your own. Kaya ang tanong, paano ako maging malakas ay irrelevant sa Kristiyano. Ang dapat tanong ng Kristiyano, paano mapasa akin ang lakas na galing sa Diyos? Because the strength that a Christian can have to overcome his struggles is not the power of his positive thinking. Kahit magaling ka, kahit positibo ka mag-isip, hindi po sapat yan. Listen to me.
the only strength that you can have to overcome your struggles in life is the strength that comes from the Lord Jesus Christ. That's the first. To overcome your obstacle. Hindi lang po challenges, endure afflictions. Tingnan mo yung katabi mo. Nandyan yan, pero maraming problema yan. Maybe your problem is health problem. Sino sa inyo ang may mga health problems? And not only endure affliction, but listen to me, to accomplish tasks. To accomplish tasks. So, let us ask the Lord to revive our strength. In other words, it is not our strength. It is His strength in us. Ulitin ko yun, ha? It is not our strength. Do you know kung bakit kahit anong gawin mo, hindi ka maging malakas? Sapagkat hindi ka magiging malakas. The only strength that we can have is the strength that comes from the Lord. In Judges chapter 16 verse 28, Judges 16 verse 28, and Samson, i-adjust mo nga ito, can you adjust this a little bit to my right? Okay, baka ako biglang mahulog dito eh. Oh. All right, listen now. And Samson called unto the Lord. When you are weak, what do? You call unto the Lord. Ang sabi ng Bible, in the day of your trouble, call unto me. Kaya hindi ako naniniwala na ang Kristiyanong hindi nananalangin ay malakas. Kaya ka malakas, hindi dahil ikaw, kundi dahil sa prayer mo. Because the Bible says, even the strongest men in the Bible called unto the Lord. Huwag mong sabihin nag-gym ka. Huwag mong sabihin nag-exercise ka araw-araw. Huwag mong sabihin nakadiet ka at sapat yan para maging malakas ka sa buhay. Si Samson ang pinakamalakas sa buong mundo, and yet the Bible says he called unto the Lord. Ang sagot po para tayo ma-revive, magkaroon ng kalakasan is to call unto the Lord. And today I pray that you will come here at the altar and call unto the Lord and say, God, help me overcome my obstacles. Help me endure my afflictions with joy and help me accomplish my task. Tulungan mo ako na sa kabila ng maraming problema, magagampanan ko ang aking tungkulin sa aking church. That's what you need today. And Samson called unto the Lord and said, O Lord God, remember me. Alam mo, pag ikaw ay mahina, ganyan ang tono ng panalangin mo, Lord God, remember me. Nalimutan mo na yata ako, Panginoon. Remember me, I pray thee, and strengthen me. I pray thee only this once, O God, that I may be at once avenged of the Philistines for my two eyes. Kung alam niyo ang kwento ni Samson, he was born strong. He was anointed to be a strong leader for the nation of Israel. But then, because of his sin, because of his disobedience, and by the way, kaya lang naman tayo nagiging mahina, hindi dahil mabigat ang problema, kundi tayo ay may disobedience. Problem cannot make you weak. Ulitin ko po, kaya lang naman tayo nagiging mahina, hindi dahil mabigat ang problema, kundi dahil may kasalanan tayo. At dahil sa kanyang disobedience, mga kapatid, pinahina siya ng Panginoon, pinutol yung buhok because, he had a Nazarite vow. If you have a Nazarite vow, you're not supposed to cut your hair. Kaya kung ikaw lalaki, nagpapahaba ng buhok, Nazarite ka ba? Nazarite vow yon. But to cut the story short, because he fell to Delilah, nahulog sa kasalanan, he became weak. The vow was broken. It was not about the hair, it was about the vow.
The vow was broken, and because the vow was broken, he became as weak. Without God, he's weak. Without that calling, you're weak. Listen to me. If you're outside the will of God, you will be weak. Kaya minsan, di ko maintindihan bakit maraming Kristiyano, Panginoon, ano bang kasalanan ko? Bakit ganito ang buhay ko? Check your life. Maybe you're not in the center of God's will. Maybe you're not following God's will. Because Samson, when he disobeyed God without God's anointing, he was weak. Suddenly, he was weak. Hindi niya kayang kargahin ang 10 kilo. Hindi niya kayang i-resist ang tao. He was weak. But then he humbled himself to God. He humbled himself to God. Ang susi po ay hindi yung at lumaki muli ang buhok ni Samson at kaya siya lumakas. Wrong. Kaya siya lumakas sapagkat siya ay tumawag sa Diyos. Kung sa oras na ito, nakikita mo ang sarili mo sa preaching na ito at nauunawaan mo, Pastor, now I understand. I need the strength of God. The Bible says, he called unto the Lord and said, O Lord God, remember me, I pray thee, strengthen me. I pray thee only this once, O God, that I may be at once avenged of the Philistines. And you know what? Listen to me. Wala na siyang mata. But when God started to strengthen Samson, he suddenly became as strong as he used to be. And he tried to approach the 2 pillars, the chief pillars ng buong structure, and tried to push them aside and crush the whole building down and killed more Philistines than before. Why? Because God strengthened him. Listen to me. There are 2 kinds of people in your seat right now. The number 1, the person who is weak, and that's you. Number 2, the person who is strengthened by God, and that's what you will become if God will strengthen your life. Mahina ka ngayon. But if God will strengthen you like Samson, you can accomplish more for God's glory. Ask God to revive your strength. Number 2, not only ask God to revive your strength, but secondly, ask God to revive your steadfastness. Isa sa mga characteristics ng isang Kristiyano na revive, a Christian who is living for Jesus, makita mo sa kanya ang steadfastness. What is steadfastness? Steadfastness is the resolute, the unwavering commitment. Unwavering commitment. Listen to me. Kayong mga young people, nag-forward kayo doon at nag-surrender ng buhay sa Panginoon. That's what you call commitment. You're saying, God, I am committing. Ang aking commitment sa iyo ay hindi lang part of my money. I am committing to you not only part of my time. There is no part-time Christian. Makinig, there is no part-time Christian. Alam yung ibig sabihin ng part-time, mga kapatid? Ang part-time ibig sabihin, hindi full-time. Pag sinabing part-time job, extra hour. Kasi may full-time job ka, listen. Ang Kristiyanong nagbabackslide, ginagawa niyang part-time ang Christian life niya at full-time ang trabaho niya, full-time ang buhay niya, full-time ang barkada niya, full-time ang kanyang negosyo, full-time ang kanyang trabaho, part-time ang Christian life. Listen, Christian life is not part-time. Pag-alis nyo mula dito, pag-uwi nyo, Christian pa rin kayo. Hindi kayo Kristiyano pag nasa church lang.
Realize that. You're a Christian everywhere. Nasa bahay ka, Christian ka pa rin and live as a Christian. Nasa trabaho ka, Christian ka pa rin. Nakakalungkot, ulitin ko po, maraming mga Kristiyano ginagawang part-time ang Christian life. Pastor, paki-explain mo nga kasi ganito kasi yan, ang pagkaunawa ko, siyempre alangan naman na everyday nasa church ako, gawin kong full-time. Hindi lang po ang pag-church ng buhay Kristiyano. Isa yan sa mga basic na ginagawa ng Kristiyano. Marami pa po ang mga ginagawa ng Kristiyano, kagaya ng pagkagising sa umaga, nagde-devotion. Nagde-devotion ka? Paggising mo, nananalangin ka? Sa gabi, nananalangin. Paglabas, nagsusoul winning. Nagsishare ka ng gospel? Mga kapatid, sana kahit nasaan ka, steadfast ka sa commitment mo sa Panginoon. You are not committing. Hindi yung sabi mo, Lord, Sunday lang ang may commit ko sa iyo, ha? No! You must say, God, I will commit to you Sunday, Monday, Tuesday, hanggang the whole week. Lord, I commit it to you. I will live for you. That's what you call steadfastness. Ang tawag dyan, commitment. Are you following? So, young people, nung nag-forward ka, you don't just tell God, Lord, I commit to you part of my life and the rest of it, bakong bahala. No. As sinabi mo, Lord, I commit to you my life and you take charge of everything. Ang aking buhay pamilya, buhay pag-aaral, buhay sa trabaho, lahat po yan, Lord God, ikaw ang mag-take charge sa buhay ko. Yan ang ibig sabihin ng commitment. And then what? What do you do with that commitment? You have to keep that commitment. That's what it means to be steadfast. Ibig sabihin, kung noon, nag-forward ka at sinabi mo, Lord, I give to you my life, use me for your glory, tapos after 2 weeks, balik ka na naman sa dati, ang tawag sa'yo, backsliding, you're not keeping your commitment. Kaya ang dapat ma-revive sa'yo, yung commitment mo, yung steadfastness natin. Because steadfastness is resolute, unwavering commitment to your belief, to your values. Na kahit ikaw ay tanggalin sa trabaho, dinadaan mo yan sa panalangin. At sinasabi mo, Panginoon, ang hirap ito, pinagagawa sa akin ang ganito, labag ito sa aking conviction bilang Kristiyano. Tulungan mo akong manindigan at ipakita ang katwiran. Pero Lord, I pray that you will intervene. Hindi yung ganun ka na lang kadaling mag-compromise. Commitment to your belief, to your values. Ibig sabihin, bilang Kristiyano, may standard ka, values. You don't follow the standard of the world. Ang custom ng mundo, pag babae nakapantalon, oo nga nakapalda, sobrang taas. Kristiyano ka ba? Sleeveless, kitang-kita yung kili-kili mo. Kristiyano ka ba? Oo, pastor, hindi naman daw sa labas nakatingin ng Panginoon. Totoo, hindi sa labas nakatingin, pero ang tao nakatingin sa labas. Ngayon, wala tayong problema doon sa puso mo sa Panginoon. Kung sakali, ang problema natin, yung testimony mo. Dapat may commitment ka. Hello? Be steadfast to your commitment. You see that? Your goals. Ano bang goal mo as a Christian? I mean, look, if you're a Christian, one of your goals should be to be a soul winner. Walang nag-amen doon, ha? One of your goals should be a soul winner. Anong ibig sabihin ng soul winner, mga kapatid?
You're sharing the gospel. And you should be committed. Hindi lang gagawin mong soul winning pag may soul winning revival. Ang talagang revive ay may steadfastness. Ibig sabihin, may soul winning emphasis o wala, nagso-soul winning. Yung iba sa atin, nagiging faithful lang sa soul winning pag may soul winning revival. Paano pag wala na ng soul winning revival? Hindi ka na magso-soul win. Yung iba sa atin, nagiging faithful lang sa giving pag may cheerful giving conference. Nagpipreach si pastor, cheerful giving. Aba, nagbigay. After noon, wala na naman. Anong klaseng steadfastness yan, mga kapatid? Hindi ka steadfast. The word steadfast means steady. Hindi nagbabago ang posisyon. Steady. Once na tinanggap mo na ang turo ng giving, hanggang kamatayan na yan. Once na tinanggap mo na ang turo ng soul winning, soul winner ka na. And soul winning is not just something you do, it's who you are. You're a soul winner. Hindi yung mag-soul winning tayo. Hindi. Kaya ka nagso-soul winning because that's what you are. It's not something you do only. It's what you are. You're a soul winner. Kaya pag tinanggap mo, soul winner na ako, gawin mo na yan. Tuloy-tuloyin mo na yan. Pinapaalalahanan ko hindi, nire-remind ko hindi, pero dapat sistema mo na yan. Yan ang ibig sabihin ng steadfast. Ilayo mo to kunti, baka mamaya mabasag ko yan eh. Oh. Steadfast. Hello? Yung iba sa atin, yung ibang mga Kristiyano, pumupunta lang sa church on time. Pagkatapos preach ang pagiging on time. Preach ako ngayon. Kapatid, grabe, pinagandaan ko yan. Research and all study prayer. Ang ganda ng presentation. No-convict ka. Following Sunday, on time ka. Next Sunday, wala na naman. Steadfast ba yun? Pampira ka, oh. Na-revive ka nga sa pagiging on time. Hindi naman na-revive ang steadfastness mo. Dapat ma-revive ang pagiging steadfast mo. Hindi yung kinakailangan laging paalalahanan. Hindi naman sa ayaw naming magpaalala, trabaho naming magpaalala. Pero sana naman habang tumatagal ang panahon, nagiging steadfast ka, committed ka. Doon sa turo ng Biblia. Hindi ba yan ang kinagagalit ng mga magulang? Paulit-ulit. Sasabihin mo ganyang, anak, pagkagaling mo ng school, proper place yung bag mo. Aba, pagkasabi mong ganyan, nilagay nga naman sa proper place. Bukas, mga kapatid, nandun na naman sa pintuan yung bag, yung pantalon, nandun sa kitchen, yung medyas, nandun sa CR. Mga kapatid, magagalit ka na naman, di ba? Anak! Anong sinabi ko sa'yo kahapon? Ay, sorry po. O di, ayusin na naman. Okay na naman, di ba? Kasi pinagsabihan. Following day, ay, nako, mga kapatid. Kalsada nandun ang sapatos. Wala na naman. Tanong, ganun ba kayo? Wala bang one word is enough? Wala bang tinatawag na steadfastness? Na sana naman, pag kinumit mo na yan sa Panginoon, there may be challenges that come, but you are mindful of your commitment and you are bound to fulfill your commitment. Bakit? Na-revive ang steadfastness mo. Kaya sasabihin mo, Lord God, dati akong soul winner, nanlamig ako, hindi na-revive yung pagso-soul win ko, na-revive yung commitment ko sa soul winning. Dati, Lord, pag nagpa-raise si pastor, ako ang unang nagtataas ng kamay. Ngayon, nag-o-observe na ako, Lord, na-revive. Hindi yung aking pagiging cheerful giver. Ang na-revive sa akin, yung commitment ko. Is the commitment. Ask God to revive your commitment. Nuulit ko po, pag oras natin dito, listen to me now, maging soul winner tayong lahat.
Oh, hindi ko tatapusin tong preaching. Oras na eh. Alam niyo po, noong kumain kami sa may seaside, kumain kami sa seaside Dampa. Sino sa inyong kumain na doon? Ha? Grabe, ang sarap. Papaluto ka ng tahong, ng pusit. Ang mahal-mahal nung ano ba yung isda na yun, mahal ko? Ano ba yung isda na yun? Lapu-lapu. Oo. Sabi ni Ma'am Kay, sabi niya, ayan o, sarap niyan. Sa Tagalog pala, ng arosip, lato. Ha? Lato. Lato, yung palang Tagalog ng arosip. Masarap niyan. Kasama ko sila Pastor Dennis, Pastor Bear. Gusto kong ma-experience ng mga pastors natin yan. Amen? Oh, para lang, hindi lang naman kayo mga members ang maka-experience. Sana, may experience din ng mga pastor natin. Pambira, umorder ako ng 3 kilo ng arosip. Oh, diba? Ang sarap. Grabe. Tapos dahil hindi namin ma-afford, hindi namin lubos maisip, hindi namin malunok yung presyo ng lapu-lapu, hanggang tahong-tahong lang kami. At saka pusit. Ayun, pambira, di ang sarap. Pinaluto namin yan. Kumain kami. Doon sa aming kinainan, kasi separate yung bilihan ng mga isda, doon sa restaurant kung saan papaluto. Magandang magkaroon ng ganyan dito sa Ilocos, Brother Ryan. Dampa. Sana taga-HBBC ang unang magsisimulan yan. Okay. O di ngayon, mamaya may kakanta, may mga naghaharana. Mga matatanda naghaharana yan. Okay, pupunta doon habang kumakain, kakanta yan, naharana, nakagitara sila. Nung pumunta sa amin, sabi ko, I'm sorry, no. Then, tinanggihan ko. Maya-maya, dahil sa dami namin, isipin nyo, ilang kilo lang yung binili ko. Tingnan nyo naman yung mga kasama namin kumain. Edward. Small but terrible yan. Ganyan-ganyan lang yan, mga kapatid. Okay, Edward. Sino pa yon? Gerald. Ayan. Isa pa yan. Okay? Grabe, ang lalakas. Sabi ko sa kanila, sige, kuha lang kayo ng rice. Akala nila, mga kapatid, libre ang rice. Order ng order. Naka-7 bowl ng rice sila. 7 bowl, hindi 7 cups. 7 bowl of rice. Nung magbayad ako, mga kapatid, nagulat ako doon sa presyo. Halos 1 kaban ng bigas. Pero sabi ko, okay, never mind. It's once in a lifetime to. Alright. Di sabi kong ganyan, nabitin ako doon sa pusita. Ang sarap ng luto. Alam mo yung black adobo? Yung adobo pero itim yung kanyang sauce, yung ink. Grabe. Sabi ko, ano kaya? Sabi ni Mrs., sabi niya, go dad, go! Pambira. Yan ang wife, supportive. Mga kapatid. Supportive yan. Go dad, go! Tumaya kong ganyan, punta ako ulit. 1 kilo ng pusit, nabitin ako eh. Isa pa. Okay, i-order ulit kami. Maya-maya, sabi namin ganyan, pakantahin kaya natin yan. Tinawag namin yung dalawa, matanda, may hawak na gitara. Meron ba kayong alam na gospel song? Meron ba kayong gospel song? Sabi niya, oo, yung di ko man nakitang kaganda ng buhay ko. Sige, kantahin niyo po yan, kantahin niyo. Kinanta nila, mga kapatid. Habang kinakanta, yung isang kasama, hindi alam nun eh. Isa lang yung kumakanta. Sinabayan ko, nag-duet kami. Ang daming tao doon. Nag-duet kami, kumanta ako. Meron ba tayong video dyan? Ano? Asan na? Ayan o. Okay? Kumanta kami. Nag-duet kami nung matanda. Siya yung kumanta ng soprano. Ako yung alto. Pagkat aking alam. Di ba? Ganda din. Darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Di ba? Walang sino mang hahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus
sa aking walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di pangarap lang. Sabi ko, Tatay, may tanong ako sa'yo. Ayun na. Alam mo na, pag ganun ako, alam na this. Tay, may tanong ako sa'yo. Ikaw ba pag namatay, sigurado ka sa langit pupunta? Ay, wala akong nakakaalam niyan. Sabi ko, ibig sabihin, ang langit sa'yo ay pangarap lang. Ang sa akin, katuparan. Gusto mo bang magkaroon ng katuparan ng langit sa buhay mo? Would you like to go to heaven? Ay, siyempre po, winitnessan ko po yung dalawa. Alam ko yung mga nasa ibang table nakikinig yan. Ayan, oh. Oh, sinairan ko yan. To cut the story short, I led them to pray, accepted Christ as their Savior. Oh, ngayon mga kapatid, ito na. Sabi ko dito kay Tata Emilio. Ang pangalan niya Emilio. Wow! Sabi ko, finally, na-meet ko na si Emilio Aguinaldo. Tantuan. Sabi ko, Tatay, ilang taon ka na? Sabi niya, 73 years old. Ha? 73 years old. Oh. Sabi ko, may Facebook ka ba? May Facebook ka? Sabi niya, oo, Pastor, 73 years old. May Facebook. May Messenger, may mga kachat. 73 years old. Sabi ko, patingin nga ng Facebook mo. I'm a pastor at mapapanood mo akong mag-preach. Baka si Tata Emilio nanonood ngayon. Magandang araw, Tata Emilio. Nanonood dyan ngayon. Okay? Taga Manila po, Malate, Manila. Okay? Ngayon, di sabi ko, tulungan mo nga para ma-follow niya yung Hosanna Bible Baptist Church. Finalo niya yung Hosanna Bible Baptist Church. Tapos, pagdating namin ng Bataan, 1 o'clock in the morning, nag-message sa akin si Tata Emilio. Nagpapasalamat sa aking binahagi. Ibig sabihin, naging kaibigan ko na si Tata Emilio. Pagpunta ko ulit sa Manila, hahanapin ko si Tata Emilio uli. Bibisitahin ko na yan. Ano pong pinupunto ko sa inyo ngayong umaga? Restaurant yan. Kumain kami busog. Pero may opportunity na makapag-share ng gospel. And by the grace of God, I am committed. I am steadfast in my commitment. Wherever you go, win souls. Huwag mong antayin na mag-preach ako ng soul winning, tsaka ka marirevive mag-soul winning. Hindi dapat yung soul winning ang marivive sa'yo. Yung commitment mo, yun ang nawala eh. Kasi kung may commitment ka, kahit saan, kahit hindi pinipreach, mag-soul winning ka. Kasi may commitment ka. That's why you ask to God today and say, Lord, please revive my commitment. Revive my steadfastness. Nagbago ang lahat pero hindi dapat magbago ang aking commitment sa iyo. Oh, si Tita Teresa, bago nasunog yung lahat ng kanilang mga bahay sa Maui, nag-message sa akin. Alam mo ang message? Pastor, sabi niya, buti na lang na ibigay ko na muna yung first fruit ko. She is so thankful na ibigay niya yung first fruit niya. Nawala na ang lahat. Tita, gusto mo bang bawiin? No. But she is very committed to the Lord. Nakaka-bless po ang isang Kristiyano na kung minsan hindi mo nakukumusta pero nagpapatuloy siya sa kanyang commitment. Patuloy pa rin nananalangin, nagsiserve sa Panginoon yan. So young people, I hope that your surrender to God is not only good for 1 week. Baka after 1 week, balik ka na naman sa dati. After 2 weeks, balik ka sa dati. You've got to pray for your steadfastness. Lord, sabihin mo, Panginoon, dinesisyon ko na to, I gave my life to you. Whatever happens, Lord, I will keep my commitment. Amen? Keep your commitment. Hello? Heavenly Father, thank you so much for our message this morning. Thank you for
the challenge and encouragement from your word. Lord, that's our prayer this morning. That you will revive our strength. Not our strength, but your strength in us. Para Panginoon, anuman ang mga suliranin sa buhay, we could be able to endure them, overcome them, and accomplish our task. Kahit marami kaming kabigatan, struggle sa buhay, magagampanan pa rin namin ang aming tungkulin sa iyo. Give us that strength. Lord, give us that steadfastness na hindi magbabago, na hindi naman lalamig, na hindi po aalis, kundi kung ano ang commitment namin, ipagpapatuloy namin yan. Every head be bowed, every eye be closed. Let's all stand together. Tumayo tayong lahat. The world is changing. Ang tawag dyan, climate change. And because of climate change, the way of life is changing. Many Christians are changing. Marami ng mga churches ang nagbabago. Mga Kristiyano na dating involved, wala na. Mga Kristiyano na dating masigasig, wala na. Hindi na masyadong nakikita sa church. O nakikita, walang problema sa attendance, pero may problema sa involvement. Let me encourage you today. Come to God and say, Lord, revive my strength. Revive my steadfastness. Ask God to revive you today. Would you come to the altar? Lumapit po tayo dito. Kayong mga young people na nag-commitment sa Panginoon, Lord, sabihin mo, help me to be steadfast in my commitment. Na kahit ano ang challenge na dumating, hindi ito magbabago. Come on, come forward. As we have the invitation played. Hindi lang dito sa main sanctuary, pati kayo dyan sa Lawag, Pasukin, Claveria, wherever you are, if you're watching on Zoom, kneel down. But come forward and kneel down and ask God to help you. Renew your commitment. Not only the young people, but even adults. Kayo ba mga adults, soul winner kayo? Di kayo nagsosoul winning? Dapat lumapit kayo rito. Sabihin mo, Panginoon, make me a soul winner. Yung commitment mo to lead your family to Christ, to lead your children to the Lord, ma-revive dapat yan. Your commitment in your choir ministry. Alam ko, pasukan na naman. Pero wag mong sabihin na, Lord, sorry, hindi ako makachoir kasi ganito, ganyan. Be steadfast. Sa ating mga orchestra, you commit to level up. Commit to level up. Commit, sabi mo, Panginoon, lahat ng mga services ng church, aatenan ko yan. Halika sa harapan, nilaan ka. Prayer meeting, Sunday morning, Panginoon. Minsan mahirap mag-attend ng prayer meeting kasi pagod ako sa trabaho. But Lord, thank you for reviving my commitment. I will go to church on prayer meeting. I will attend the Wednesday night service. Kung dati cheerful giver ka, but because of the problems of life, di ka na nakakapagbigay. Di mo na naibibigay yung tithe mo sa Panginoon. Ask the Lord to revive your commitment. Dati may family devotion tayo. Halos gabi-gabi. Kinakausap natin ang ating pamilya. Ngayon, nagka-busy. Pati anak, busy. Pero sana, kagaya ko,
tayong mga men, let's commit to God and say, Lord, I will revive our family devotion. Lalo ngayon, ang ibang mga anak, sa ibang lugar nag-aaral, magkawahiwa-hiwalay yan. But make a way. Don't allow this physical separation to become a hindrance in your spiritual growth. Yung mga nasa abroad, don't allow the physical distance to become a hindrance. Renew your commitment to attend the service, to read your Bible, to pray, to win souls. May God revive our steadfastness. Yung bang, Panginoon, kahit hindi mo ipaalala, nasa akin, mindful ako. Mindful ako sa aking commitment sa iyo. Mindful ako sa aking appointment sa iyo. Mindful ako sa aking tithe. Mindful ako sa aking love offering, sa aking mission. Mindful ako na prayer meeting ngayon, I need to be in church. Mindful ako that I need to read my Bible every morning as my personal daily devotion. Lord, revive my steadfastness.